Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Pagtatapos ng pandemya sa Pilipinas, hindi pa napapanahon. Grocery store, 4 na oras na sunog bago naapula. Mobile batching plant sa Sablan, Benguet, pinagbabangayan pa rin. Mga estudyante, ikinatuwa ang pagbabawal sa no permit, no exam. Bagong paraan ng pagpapalaki ng alimango, siliping. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag malam amyanan Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Masyado pa raw maaga kung magdedeklara ng pagtatapos ng pandemya ang Pilipinas ngayong taon sa kabila ng pagluluwag ng restriksyon. Magbabalita Sofia Pagaduan. Nakikita na ng World Health Organization na pwede nang magwakas ang pandemya dahil na rin sa pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Pero ayon sa isang infectious diseases specialist, malabo pa itong itiklara sa bansa. So sa ngayon, hindi ko pa nakikita na yung ganong pananaw, no? Because although mas mababa ang mga kaso natin ngayon kumpara noong January or noong September last year, pero tuloy-tuloy pa rin na meron tayong community transmission, especially with this BA.5 variant, no? Dagdag pa niya, ayon sa datos ng World Health Organization, ang Pilipinas ay pang-5 sa mga bansang may naire-report na namamatay kada linggo dahil sa COVID-19. Ang ibig nating sabihin nito, kung matatanaw man natin, hindi pa siguro within the next 2 or 3 months, no? Kasi mataas-taas pa rin ang mga, or meron pa rin mga kaso tayong nakikita. Hati naman ang opinyon ng publiko tungkol dito. Para sa 24 na taong gulang na si Jay, tila wala naman ng pandemya. Para sa akin kasi parang normal na lang siya eh. Kasi 'di ba yung symptoms parang simple symptoms lang like lagnat, 'di ba, ubo, ganun, sipon, ganun. Parang normal na lang kasi 'yun. Kaya para sa akin parang halos lahat sila magpabakuna na para maging safe na lahat. Kumbaga parang kampante ka kung kahit sino makasalubong mo, pero yung face mo siguro, huwag nang tanggalin, ganun. Pero para sa estudyanteng si Clarice, hindi pa siya kumpiyansa. Kasi minsan po kahit po parang pwede na pong lumabas-labas, parang 'di ba po ngayon po is voluntary na lang pagmamask. Parang para sa akin po hindi pa rin po siya safe kasi po may COVID pa rin naman po. Payo ng Department of Health, sumunod pa rin sa mga health protocols. Magtulong-tulong tayong lahat. Each and every Filipino should do their part for us to reach ito pong sinasabi na malapit na matapos na itong pandemya kung tayo lahat ay magtutulong-tulong para maipataas ang bakunahan, para maproteksyonan ang bawat sarili natin, pati na rin po yung ating pamilya. Sa pamantayan ng World Health Organization, magtatapos lamang ang pandemya kapag naideklara na ang epidemic hanggang maabot ang endemic. Sa buong Pilipinas, nasa 27,686 pa rin ang aktibong kaso at 3,119 nito ay naidagdag lamang kahapon. Sa Cordillera may 260 active cases pa rin at pinakamarami nito ay mula sa Baguio City at Benguet.
1,232,355 naman o 95.78% na ng kabuuang populasyon ng Cordillera ang bakunado ng primary doses. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Mainit pa ring pinagdidiskusyonan sa Sablan Benguet ang mobile batching plant na ginagamit para sa mga isinasaayos na kalsada. Hindi raw ito matapos-tapos dahil sa bangayan ng mga residente. Narito ang follow-up report. Sa pamamagitan ng permadong petisyon, ipinakita na aabot sa 50 residente sa Barangay Bayabas, Sablan, Benguet ang kanilang suporta at hiling na payagan ng muling mag-operate ang mobile batching plant na pinapatakbo ng kumpanyang PESCO. Dito kasi nanggagaling ang simentong ginagamit sa konstruksyon ng circumferential road sa Barangay Bayabas. Kahit na lang sana bigyan sila ng kahit 4 months para lang matapos yung kalsada namin kasi yung kalsada namin dyan talagang lubak-lubak siya, nasira. Tapos yung mga nagbibiyaheng tricycle, tinatamad na silang magbiyahe kasi nga dun sa kalsada. Nahirapan kami, walang magbibiyahe na tricycle, lalo na pag umulan, madulas yung daan, nasira yung kalsada namin. Siyempre, nung pinatigil yung batching plan na yan, wala na, parang natigil na. Tapos ngayon, parang hindi na nagagalaw yung kalsada namin. Maaalalang na ipatigil ang operasyon ng mobile batching plant dahil sa cease and desist order na inilabas ni dating Sablan Benguet Mayor Manuel Munar Jr. Dahil ito sa reklamo ng ibang residente. Sabi ng mga may na chemical na ilalagay dyan. Tapos kwento ng operator ng kasi kinausap namin, sabi nila, pag may puputok na daw doon, yun ang delikado. Kaya yun ang kinuha namin. Pero nabigyan ng DNR ng Certificate of Non-Coverage ang nasabing planta. Patunay na hindi daw ito mapaminsala sa kalikasan. Awan kailangan na nag-apply si permits to kita. Awan ti permits to ito batching da. May salang issue dito, ma'am. Handa nga kontraan na kita nga ialis na kumatay sa site. Nung lukas pangarigan, indeed, good pa. Willing ba na barangay na ito clearance ka? No. Hiling ng PESCO, mabawi na ang cease and desist order. Iginiit na handa rin silang makakuha ng permit. Ang problema, sa barangay pa lamang ay hindi na sila makakuha ng clearance na isa sa mga requirement para makakuha ng permit sa munisipyo. Naniniwala naman ang kinatawan ng PESCO na si Attorney Enrique Palsiu Jr. na naiipit lang ang proyekto dahil sa bangayan ng ilang residente. One is interested to have his lot be rented out while the other one is, I don't know. That's why some are opposing and some are pro. But the way I look at it, there's no problem eh. Kaya nais ng PESCO na muling magkaroon ng dialogo para marisolba na ang issue at tuluyan ng matapos ang konstruksyon ng mga kalsadang para rin sa ikabubuti ng mga residente. Paniniyak naman ni Mayor Dacumos, basta't pumayag ang barangay, papayagan nilang matuloy ang proyekto. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Hindi pa rin madaanan ng mga motorista ang Manila North Road sa Pagudpod, Ilocos Norte dahil sa pagguho ng lupa sa naturang kalsada. Dahil dito, pahirapan ang mga motoristang pumunta sa Cagayan at Isabela. Magbabalita Yeda Joyce Rudil. Pangunahing daan papuntang probinsya ng Cagayan at Isabela ang Manila North Road sa bayan ng Pagudpud, Ilocos Norte. Kaya problemado ang mga motorista papuntang norte sa halos 1 linggo na nitong pagsasara dahil sa pagguho ng lupa. Sa ngayon, ma'am, ay hindi pa pasabol, ma'am. Pero sabi nila kanina, baka mamayang hapon pwede nang makalakad ng taong pa doon. Makadaan na. Gabi kasi noong 10 ng Setyembre, nakaranas ang bayan ng malakas na pag-uulan. Rason upang gumuho ang parte ng kalsada sa Barangay Pansyan, Pagudpud, Ilocos Norte. Apektado rito ang Barangay Pansyan, Barangay Pasaleng at daan papasok sa katabing bayan ng Adams. Kaya bangka munang pangunahing sasakyan ng mga residente papuntang palengke. Ang
ginagamit nila sa ngayon, ma'am, yung bangka, 200 per biyahero po yun, ma'am. Yung per head. Ayon sa DPWH Region 1, puspusan na ang kanilang clearing operation. Dagdag ng ahensya, nakitaan na raw ito ng senyales ng pagguho. Before September 11, 4 times na meron kami minor slides na clear 4 times bago tumagsak yung malaki night of Saturday. Aabot sa 150 metro ng kalsada ang natabunan ng lupa dahil sa pagguho. We are eyeing before to open the road immediately, but unfortunately, meron mga deposits na hindi natin mai-predict. Pero we are doing our best to ma-open yan. Sa ngayon, plano ng DPWH na gumawa ng temporaryong daanan na magkokonekta sa apektadong daan. Mag-create kami ng way muna para makapag-salubong yung dalawang fleet namin. Inabisuhan muna ang mga motoristang papuntang Region 2 na dumaan muna sa Ilocos Norte, Apayao Road. Yeda Joyce Rudin para sa Luzon Headlines. Ikinatuwa naman ng mga estudyante ang pagpasa ng Kongreso ng panukalang batas na bubuwag sa no permit, no exam policy sa mga pribadong universidad. Magbabalik sa report Sofia Pagaduan. Third-year tourism student na ngayon si Gian. Ngayong nagbalik na ang face-to-face class sa mga universidad, isa siya sa mga estudyanteng napasama sa hybrid setup. Pag-amin ni Gian, hindi naging madali ang pag-aaral niya noong kasagsagan ng pandemya, lalo na sa aspetong pampinansyal. Kaya may panawagan siya sa mga universidad. During pandemic, since we have encountered financial problems, dumaan ako sa stage na nag-aasa ko ng promissory notes sa university. That is a very difficult for us kasi promissory note. I've never done that in my whole life. Nahihirapan din kaming isipin kung kailan namin ipepay yung due namin, and then how can we even pay dun sa mga sa mga pangangailangan pa namin sa bahay. Kaya masaya si Gian nang mabalitaan niya na pasado na sa Kongreso ang panukalang batas na magbabawal sa no permit, no exam. Okay lang ba naman? I think that would be very effective sa lahat ng student, especially dun sa mga walang-wala talaga kasi like before, we have to consult our teachers, parents to para makapagbayad lang for our exam. Kasi considering yung pandemic na na-experience natin, we do not have that much resources na mapagkukunan. So I think having that bill is a good approach sa mga students. Sa pagdinig kahapon ng Committee on Higher and Technical Education, inaprobahan ng komite ang House Bill 1160 o Anti-No Permit, No Exam. Ang panukalang batas na ito ay nilagdaan ni Representative Raul Manuel ng Kabataan Party List at naglalayong mambuwag ng no permit, no exam policy sa mga pribadong universidad. Kapag papalapit na yung exam period sa ating mga paaralan, kaysa makapag-focus yung ating mga estudyante sa paano na sila makakapaghanda, makakapag-aral, ay pwede pa silang maapektuhan, both mentally and economically, kapag naghahabol para makabayad sa kanilang school fees. We will still allow the Bagamat students, naipasa na, but may mga komento pa rin ang ilang mga grupo ng universidad. Of course, we will still allow the students, but we have to give the students that sense of accountability and responsibility, and so with their parents, to be reminded that when they send their students to private school, they also have the obligation to be conscious about their payables. While education is imbued with public interest, it is also a contract between the HEIs and the students, which provides for bilateral obligations, including tuition payments. Now, our position is not against supporting financially and providing assistance to students, needy students, but we hope that you could find more creative ways to help our deserving students who are in need of financial assistance
but not at the expense of the private higher education institutions. Dagdag pa ni Coordinating Council of Private Educational Associations spokesperson Joseph Estrada, baka mas lalong hindi na magbayad ang mga estudyante. The unintended consequence of this bill, if it becomes a law, is that those who could pay would no longer pay on time. Tiniyak naman ni Committee Chairperson at Baguio City Lone District Representative na si Mark Go na sisikapin ng komite na resolbahin pa ang mga issue ng panukalang batas. Provided that there are other measures that will include that they will not just take it for granted of not paying anymore the tuition fee. So this will be incorporated in the final version of the bill. Pag nagkataon, posibleng magmulta ang mga university officials kabilang ang mga dean at mga professor o mga instructors ng 20,000 piso hanggang 1,000,000 piso. Aamyendahan pa ang nasabing panukalang batas bago ito sumalang sa first hanggang third reading bago ito gumulong sa Senado. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, grocery store 4 na oras na nasunog bago naapula. Yan at iba pang mga balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at
pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Umabot sa 4 na oras bago naapula ng mga bumbero ang nasunog na grocery store sa Lagangilang Abra dahil sa kawalan ng sariling fire station ng bayan. Magbabalik sa report, Charles Limon. Nagkaro? Oo, kay ako mati, ay banda pa eh. Nag-text data brain yan ito, nagjabra. Nagulantang ang mga residente sa barangay Laang sa bayan ng Lagangilang Abra bandang alas 2 ng umaga. Ginising kasi sila ng malaking sunog sa kalapit na grocery store. Naalas sa mga din po din, ma'am. Tawag namin mong 250 na may sunog dito. Ayun, nag-respond kami. Kasama namin yung mga Dolores Fire Station, Tayong Fire Station, tapos kami, tapos ay San Juan, tapos sa Lapadan and Banggit. Pumunta na kami dito, sir. Palagi na yung sunog. Bali, grocery ito. Saka yung half nito, warehouse. Nagsimula ang sunog pasado alas 2 ng umaga. Sa inisyal na investigasyon ng BFP, nagsimula umano ang sunog sa opisina ng grocery store. May isang appliances na nakasaksak pa na ventilador. Tapos, yung breaker nila, hindi nag-trip. Hindi po nag-trip yung breaker. Tapos yung half, yung distribution ng breaker, tunog. Kaya doon po nakatutok yung mga investigasyon natin, sir. Idineklarang fire under control ang sunog bandang alas 5:45 ng umaga at idineklarang fire out kaninang alas 7 ng umaga. Sa kabuuan, umabot sa halos 4 na oras ang sunog at umabot sa 25 million pesos ang iniwang pinsala ng sunog. Mabilis daw sana itong naagapan, yun lang ay walang sariling fire station at mga fire truck ang bayan. Kaya sumaklolo ang mga fire station ng Tayum, Bangged, Dolores, San Juan at sa Lapadan sa sunog. Pero meron naman tayo pong dito, no? Fire station tayo nga lang. Hindi pa kasi naayos yata yung mga documentary requirement, kaya hindi pa occupied. Nagpasalamat naman si Mayor Roby Villamor sa mga katabing bayan na sumaklolo sa sunog. Kasunod ng insidenteng ito, muling hiniling ni Mayor Roby ang Bureau of Fire Protection Cordillera na i-activate na ang BFP Lagangilang. Humiling din siya kay DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. na bigyan ang bayan ng mga fire trucks upang maging handa ang bayan sa anumang sakuna. Ito'y kasunod na din ng pagtama ng magnitude 7 na lindol noong ika-27 ng Hulyo kung saan ang bayan ng Lagangilang ang epicenter. Wala pang tugon ang Bureau of Fire Protection Cordillera ukol sa hiling na activation ng BFP Lagangilang. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nanguna naman sa katatapos lamang na civil service examination ang isang second-year college student mula sa Mountain Province. Ang estudyante, isa ring online seller. Kilalanin natin siya sa kwento ni Annie Menzo. Nasa 2 taon na ngayon sa kolehiyo ang 20 anyos na tubong Mountain Province na si Ninita. Dahil malayo sa pamilya, naisipan niyang mag-online selling para may pandagdag baon. Nung nag-college na, ayun, pandemic, kinabutan na ng pandemic, kaya wala pong allowance. Kaya yung paraan para magkaroon ng allowance po is mag-online business. So doon ko pa nahuhugot yung mga pera ko na pinambibili sa mga gusto kong bilhin. And para na rin po hindi na makakuha pa sa parents ko po ng pang-allowance. Bukod sa pambaon, ginamit niya rin ang kinikitang pera para makapag-apply sa civil service examination.
Sakali raw kasing pumasa, mas madali siyang makakuha ng trabaho kapag nagtapos. Yung goal ko lang po talaga doon is yung pumasa. Pero nung nasa review center na po ako, doon po ako minotivate ng mga lecturers namin na dapat do not settle for the less. March 13, buong loob siyang sumabak sa eksaminasyon para sa sub-professional. May 12, nalaman niyang siya ay pumasa. Tapos yung kinagabihan, matutulog na sana ako. Ang kaso, nag-scroll ako sa Facebook, hindi nakita ko na yung result. Yung kasama ko doon, yung roommate ko po, si Amulet. Tapos yun, nagsasaya-saya kami, kaya roller coaster talaga yung araw na yun kasi hindi ko inaasahan na ganun yung magiging result ng araw na yun. Pero hindi pa roon nagtapos ang kanyang kasiyahan. September 8 kasi lumabas ang listahan ng mga top-notchers. Si Ninita ang nanguna. Shucks, meron yung pangalan ko. Akala ko namamatik mata ako, pinakita ko sa kaibigan. No? Of course, happy. Kasi hindi inaasahan na mag-excel siya dyan sa exam na yan. Kaya, ganyan, na-surprise ako. Maybe it was God's plan pala na kahit ganun pala ang na-advise sa kanya, in-advise namin sa kanya na mag-diretso siya sa professional civil service mag-isya. Bukod sa mga magulang, alay niya ang kanyang tagumpay sa mga kapwa Cordillera na madalas nakararanas ng diskriminasyon. Patunay lang na kung may sipag at tiyaga, may tagumpay na matatamasa. Dapat ipakita sa buong Pilipinas at sa buong mundo na tayo igurot. Igurot ako, kaya't ako na. Anne Menzo para sa Luzon Headlines. Hinihikayat ngayon ang publiko na suportahan ang mga produktong Tatak Cordillera sa isang trade fair. Magbabalita Taj Rosales. Isa si Trina sa mga hindi pamilyar sa mga produkto ng Cordillera. Tubong Cavite kasi siya, kaya naman na makita niya ang trade fair ng One Town, One Product Hub ng Baguio City, ay agad siyang napabili rito. Malaking tulong daw ito para sa mga turistang tulad niya. So pag nakikita nila to, like for example dito sa mall na to, no? Nakita nila yung mga products nyo, malalaman nila kung ano-ano yung mga produkto na ginagawa from Cordillera. Nito lamang nakaraang linggo, inutunsad ng One Town, One Product Philippines Hub Cordillera ang trade fair sa isang sikat na mall sa Baguio City. Ito ay upang magbigay ideya rin sa mga regalong ibibigay ngayong nalalapit na Pasko. Yung purpose po ng trade fair namin is to support mga local entrepreneurs, most especially sa mga ibang lugar ng Cordillera. So, itong trade fair, it's a 100 days special. Iba't ibang mga produkto galing sa 6 na rehiyon ng Cordillera ang tampok sa trade fair. Ilan sa mga ito ay mga damit, bags, wood crafts, kape, mga homemade beaded accessories at pati na rin mga pagkain. Kaya naman todo bili si Trina. Kasi di ba famous ang Baguio sa strawberries. So, alam ko masarap ang strawberry jam dito. Yun lang. And then of course the coffee. We are the One Town, One Product, invited by the DTI, also kay SM Baguio City. So, we invite everyone po dito sa aming trade fair to support local and buy local. Within this Christmas, hinihikayat naman ng lahat na suportahan ng trade fair na magtatagal hanggang sa 15 ng Disyembre. Taj Rosales para sa Luzon Headlines. Republic Act 11711 ay ang ating contractor's license law. Sa dinami-dami ng public works project or even private works dito sa ating bansa ngayon, ang daming sumusulpot ng mga so-called contractors. But under this law, hindi ka pwedeng mangontrata, whether public or private, if you have not obtained a license from either the Department of Public Works and Highways, the city government or the LGU,
or the Department of Trade and Industry. And ito ang sinasabi nila na crackdown on illegal contractors, crackdown on subcontractors. And ito yung pinagbabawal na ngayon, yung pinapahiram ang mga contractors license just to bid for projects or just to work on public works project. At ito ngayon ay nag-i-impose ng penalties for working without a contract, no, or working without a contractor's license from the different government agencies na mention natin. And kailangan din dyan ng accreditation from the Philippine Contractors Accreditation Board. At nagpro-provide din siya ng penalties, administrative sanctions for violation of the failure to obtain a contractor's license and taking in public works or private works project. Eh nung araw, ang violation lang nito, 5,000 pesos ang multa. No? Nung araw, under Republic Act 4566. Pero under the present law, ang fine ngayon is 500,000 pesos to 1 million pesos and imprisonment of 1 to 6 years. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Bagong paraan ng pagpapalaki ng alimango ating silipin. Ang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, yung haway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk din ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well.
Usap-usapan ngayon ang bagong paraan ng pagpapalaki ng mga alimango. Naging paraan ito ng isang babae na tubong Bulinaw, Pangasinan upang tuparin ang pangarap para sa ina. Kilalanin natin siya sa kwento ni Jose Inventor. Pangarap para sa ina. Yan ang inspirasyon ni Orange Silverio na tubong Bulinaw, Pangasinan matapos subukan ang bagong paraan ng pagpapalaki ng alimango. Ito ang RAS o Recirculation Aquaculture System. Kasi si mama ko, she was living alone here in Manila. And ang plans ko sana is kapag pag nag-retire na siya, I wanted her to have like a small house and a farm. Gamit ang sapat na kaalaman sa mga alimango, pinasok ni Orange ang ganitong negosyo. Metikuloso daw ang pag-aalaga ng mga alimango sa ganitong paraan. Partikular daw na binabantayan ang pH level ng tubig na dapat ay nasa normal lamang na level. Naka-condo yung mga crabs namin and controlled namin yung environment. So, nakakapag-harvest kami within 15 to 20 days. Our system actually is environmental friendly. Hindi kami madalas nagpapalit ng tubig. Hindi rin kami, wala kami masyadong waste. Plano niya na sana itong simula noong 2020 pero dahil sa pandemya, ang pangarap sanang farm na udlot. Naunahan kami ni Mama. So she passed away last year. And ang sabi ko is that I really wanted to pursue this farm para kay Mama. Maraming naging konsepto ang negosyo ni Orange, pero pinili na lamang niya ang pagpapalaki ng mga alimango. First, ang concept talaga ng farming is to have like parang very interested kasi ako with aquaponics and with hydroponics. So yun yung doon siya nag-start. And then since nakatira nga ako sa Bulinaw, na-immerse ako doon sa yung sa paghuli ng mga crab. Gamit ang 100 alimango, sinimulan ni Orange ang negosyo nito noong Hunyo ngayong taon. That my mom is really proud of what we are doing right now. It's something that we really wanted to like parang i-offer sa kanya yun. Lumalaki ang alimango sa loob ng 2 hanggang 3 buwan. Pero sa RAS, lumalaki lang ang mga ito sa loob ng 15 hanggang 20 araw bago i-harvest. Sa ngayon, patuloy na inaaral ni Orange ang pagnenegosyo at balak pa na magbenta ng mga alimango internationally. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Pagtatapos ng pandemya sa Pilipinas, hindi pa napapanahon. Grocery store, 4 na oras na sunog bago naapula.